So guys, tara, samahan niyo ako, magluluto tayo ng nilagang manok, lemon at luya na panglunas sa sakit na cough and cold. Guys, sa ngayon po ay meron lang po tayong konting paliwanag sa ating recipe sa ngayon na sinabawang manok. So meron po tayong bell pepper red, marami ng konti ang ating luya, 2 piraso ng lemon, lemongrass, onion. So actually guys, ilang beses na po ako nagluto ng sinabawang manok, pero sa ngayon po kakaiba. Dahil ang ating recipe sa ngayon ay base po sa mga dalubhasa. Ang sabaw at laman po ng ating chicken ay isa pong lunas sa ating karamdaman, katulad po ng cough and cold. So ngayon po guys, ang aking misis po ay nakakaramdam po siya ng phlegma or inuubo. So base po sa mga dalubhasa, ang laman po at sabaw ng ating nilagang manok o sabaw ng ating manok ay isa po sa mga gamot sa karamdaman katulad ng ubo at phlegma. So tara guys, umpisahan po na natin ang ating pagluluto. Salt, Ajinomoto, black pepper powder, chicken cube, guys, ang sabaw at laman ng ating nilagang manok ay napakasustansya na panglunas sa sakit na cough and cold or phlegma. Three minutes guys, luto na po yan. Two minutes more. Guys, well done ang ating recipe sa ngayon. Pwede na nating hanguin at i-serve sa ating family. Mabisa to guys na panglunas sa sakit na cough and cold or phlegma. So yung laman ng ating chicken pati yung sabaw niya ay ihigupin mo lang yan. Dadamihan ko ng sabaw para mahigop ng aking misis.
guys, nilagang manok na may lemon at luya na panglunas sa sakit na cough and cold or phlegma, well done. So please lang po guys, paki-share, like, comment, and subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Samsudin Abdul Bayan. At huwag lang po kalimutan pinutin ang notification bell at iselect ang all para sa mga susunod kong videos ay ma-update po kayo kaagad. So maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!